Welcome back to my channel. Nandito na naman kami para magbigay ng good vibes sa araw ninyo. Bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa. Panoorin nyo lang at tapusin ang video na ito. Okay, let's start the show! So yun na nga guys, ano nga ba ang challenge nito? Ito ang tinatawag nating Whisper Challenge! Ayan, sino nga ba ang kasama ko dito? Ipapakilala ko sila sa inyo, ang Team Magaslaw! Yay! Ipapakilala ko ang Magaslaw number 1, Samantha! At ang Magaslaw number 2, Sydney! So, sinong magsisimula? Unahin na natin si Sydney. Sydney, ikaw muna. Nakikita ko. Okay? O, ikaw muna. Dali, unahin muna siya. Talong. Talon. Talong. Talong. Talong mo. Ulit. Shampoo. Mukha kang tambo. Mukha kang shampoo. Mukha kang tambo. Baga lang. Mukha kang tambo. Mukha kang tambo. Ano, nandilibre ka ng milk tea. Alipin. Manghihingi si... Manglilibre. Ay, naaw lang. Manlilibre ng... Milk Milk tea! Ha? Baho ng hininga mo. Paso ng sida? Ano? Baho ng hininga mo. Ano? Baho ng hininga mo. Bawal ng hininga mo. Tulog mantika ka. Dumating Tulog mantika ka. Tulog mantika ka. Tulog mantika. Tulog. Tulog mantika. Tulog mantika ka. Bagala mo. Tulog mantika ka. Tulog mantika ka. Ikaw naman, te. Ano? Gilagid. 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 Bahay? Hindi. Bakit ang puti mo? Bakit? Bakit? Bakit Bakit? ang puti mo? Puti mo? Bakit? Mukha kang kanal. Mukhang kalan? Mukha kang kanal. Mukhang kalan? Mukha kang kanal. Mukha kang paa? Mukha kang kanal. Mukha kang kanal. Mukha kang Kanal. Mukha kang kalan! Take two guys. Take two. Lumipat kami ng pwesto kasi masikip doon sa taas. Mukha kang paminta. Mukha kang palaka. Mukha kang paminta. Mukha kang paminta. Magaling ka. Dali na. Mukha kang paminta. Mukha kang Paminta. Minta. paminta. Tubo. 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 Tubol. Tubo. Subo. Tubo. Tubo. Maghugas ka ng plato. Maghugas ka ng plato. Sama. Maghugas ka ng plato. Pambato ng QC. Bago yun. Maghugas ka ng plato. Oh!
Sige pa. Mais-maisan. Magugas ka ng plato. Magugas ka ng kwarto. Malit ka ng plato. Wala. Magugas ka ng plato. Magugas ka ng plato. Ampon ka. Ampon ka. Ha? Ampon ka. Buka ka? Ampon ka. Ampon ka! Walang himala. Ulit. Wait lang. Walang himala. Walang himala. Ano na? Walang himala. Walang himala. Walang himala. Rolex. Rolex. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Lord. Ulit. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Ang relo ni Relo ay... Ito manakot. Dahil ang pili. Last na. Sige. Ang relo ni Rolo ay Rolex. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Ang relo ni Reloy ay Rolex. Sa ganyan. Kumain. Ang lakas mong kumain. Ang lakas mong kumain. Ang lakas mong kumain. Maglakad ka kumakain. Alam ko kumakain na. Ang lakas mong kumain. Lakas mong kumain. Ang lakas mong kumain. Ano? Okay guys, that's all for today. Sana nag-enjoy kayo sa video namin. Give me thumbs up. At sana mag-subscribe na rin kayo. I-hit nyo lang ang bell button para ma-notify kayo sa mga susunod pa naming videos. At guys, you can comment down below kung ano pa mga gusto ninyong gawin namin. Okay? Sa mga susunod na araw, kita rin ulit. Bye-bye!